Puro kayo hand washing, alcohol, sanitizer. Hi ading ko, welcome man iti baro nga video ni Manang yung nabitay. Maboring nga talaga ni Manang yung. Ngayon, nadati magbalin mga uburain. Suggest nga rin ni Auntie Bangit. Ayan, nawala video na. Magado, makapaulaw. Ngayon, kinaado nga timabalin mga uburain. Ada tagigibanag na please, sanyang ko mga uburain. Apo, ibigit tata. Kaya lagi dibanag na please hanyo ko mga uburain habang naka-quarantine. Let's start! Kailangan quarantine nga ro, di syempre ang kangarumurumur aya. Please, pangaasiyo apo. Nauwan ti obrain nyo nga na tika pa. Nauwan ti obrain nyo. Di tarwar ni balayo. Kaya kayo ko mga rumurumur. Okay lang, ag-stay kayo ta balayo. Ano ti mabalin nga obrain. Tulungan tayo dagi frontliners tayo na makigirgera di coronavirus di hospital. Tulungan tayo sudangahan na umaduti cases di coronavirus. Nya, ang pang-asiyo apo. Please. Lagi ta chismosa dita, kayo pala nga rumurumuar. At messenger kayo pailain na makikismis. Diba? Hanggang nga na banlong na rin mo rin. Ilad ka pa habang makikismis. Sang ka pa. Naig ma, nabasam. Ay apo, hang kayo ko mga masansado na adigos. Puro kayo hand washing, alcohol, sanitizer. Ay apo, hang kayo mainaaning digos. Kasano nga ro dun? Kasano mo kumpa ta virus dito aba? Dito. Nalan na dito yung shoulder mo. Kung kayo magdigos, bigat, pagsari mo yung balayo ko. Iwaras mo kang lagi takadom ta balay. Pang-asiyo, agdigos kayo, apo. Na, agdigos kayo. Dapat nakagdigos na inandaw kung nakabarbara. Apo, save the planet by saving your life. Maligo. Ay apo, agkuti-kuti kay kumami ading ko. Nya, hangaga po ta home quarantine, naka-ilad mo ilatan. Kada Mobile Legends, kada TikTok, ubrain yon. Masyang kay kininam yun. Nya, agsagad kay may taon nagbalayo Simpa ang mata nagigdaam, tayo to kay di. Apo, ginagiladam ko, ganunam to man no, rumabiin. Diba? Agdalus kayo tabalayo, simpain ita kwartuyo. Ang nga puro cellphone. Maasyang kay kumakiniinam yo. Sula agluto. Supay ti agdalus. Aginaw. Aminin. Impaubrayo kanyanan. Nagado nga mainaw. Wala takaan kayo nga kaan. Ibatan nyo may basi ka cellphone yo. Kapat-kapatang nyo may iniinam yo. Tulungan nyo maagurnos kabalayo. Puro ilag. Namabalin ko maapo ko. Ikatan nyo may basi ka pa nag-tiktok nyo. Kasla kaila ang bala nga. Nangan tayo tangalang-langaan. Yun na yapaw. Kasla kaila bala. When, ang kayo nga ag-panic eating. Ito supply nga ginatang ni mamang mo. Kada intek ti barangay, kada munisipyo. Apo ka, good for 1 month kumadita. Ang good for 1 day. Ay apo, na-stress ka, nag-panic eating ka. Magtan, inibus mo amanan. Ay apo, tipid. Nya, kasta tayo ng Ilocano, na inot.
Mhm. Uri bagas lang, luto ka lang sa ang kanya, basta dain na puyo. Uri basila, sida kaya tayo. Nya, ang kayo ko mga agburburaot. Tigdaan nyo, dagita ka doon. Dita balayo, ano nga ipusin. Panik itin kayo. Lagi pang may sa bulan nyo, kaya pinangdual daw mo lang. Magtanaya po ka siya. When, uri no kasano ka, boring ka. Mga asin. Haan kayo, kanyaan nyo ko mga. I-text na kita yaw. Ay apo, kinaboring awon ti maubang kaya nag-bring back memories ka magtanaya. Bring back memories, bring back yaw. Kanaan ko ano ex mo. Haan nga i-text. Uri mo karinggon mo, when mamiss mo, na kaya mo nga agtinublang kayo please. Isang rad nga ex. Wrong. So nga mga may text sa mga tatawagan. Agtal na kalita pala yo. Hanggang nga sumaye. Langarap dito ang TV baro nga may naman ang namumiday. Ang subscribe kayo kumati channel ko. Tanong agkaragsak tayo nga inal daw.